Okay, Kaaruba, actually may sama na po nga pakasiritaan ti 4 Decade Duo Production Incorporated ti mayat nagitatakan ito kat nag-aasap tayo ta dito yung Sweet Radio 97.7 Santiago City ti pakasama ka na dayta. Kaaruba ti FDD kat napagasatan nga mang putar ken mang kansyon iti campaign song ti Department of Agriculture agraman kumpanya iti Right Agri Development Incorporated tapno mapabilig ti arapaap nga dumuro as ti panagbiag ti tunggal Pilipino. Ngamsakbay ngayon tayo nagdayta nga sonata iyabak man ti Chief Executive Officer ti Right Agri Development Incorporated kenda kiti kakaduana tapno ibingay na magkadatayo iti kabaruan ang kapanunutan maipanggap iti panagtalon. Sir Eugene, good afternoon. Ayan. Gua kata isagsagana bilang dikta microphone. Wah, isagana lang di microphone. Good afternoon, Sir Eugene. Good afternoon, June. Maski malayo. Okay. Yan. Good afternoon. Yeah. Okay, so narito po ang Right Agri. Ano po ang wala akong questionnaires dito. Sabi ko mag-prepare kayo. Ayan, actually, so da apo iti may kadwa ating ano ti pagkakataon ti Lucano manen. May kadwa, basta may kadwa apo nga da kami tinang kanta iti Gundaway? Well, may kadwa gundaway nga. Okay, da premyo ka. Ana, dalang kalugo mo nga intintan. May kadwa apo nga beses ko naman nga pinakantada kami iti sonata may panggap iti kabaruan nga panagtalon. Ano po ba ang concept talaga sa makabagong pagsasaka, Sir Eugene? Well, anyway, June, gusto kong batiin muna yung 4 Decade Duo. Salamat po, sir. At naimbita nyo ang aming grupo para maibahagi namin itong programa sa kayong launching. Yes. Launching natin ngayong araw na to. And of course, sa lahat na rin ng nakikinig na mga magsasaka, dagay kakabsat tayong apo tayo nga manalon. So, Ilocano version tayo ngayon. Ilocano nga talaga actually. Tayo June. Ay nakabkablaawan, dagay apo tayo nga manalon. Tapunada nga ro, dagay farmers, we should thank sa farmer every day. So, ating programa iti naggato ti rating na dyan and congratulations iti 4 Decade Duo halang ito probinsya ti Isabela dumandanon sa pa ijay buong Pilipinas kan international already gaya gagayim tayo abroad ka mangagdakano tinalatak nga programa yun pod noon ay deta po naka live streaming kami so international dito nga programa kante kapintasan na apo kaaduhan ka manalon ta adu iti pagkakayam tayo nga agtetext kada kami kabayatan kano tinda panaginan natin sirok ti mangga kabayatan tinda panagsiksika kada panagrarap kadumdum nga iti programa tayo kat nga ron Sir Eugene ano dagiti produkto iti Right Agri actually dyan ti Right Agri ka service provider na siya kami dagijay mangi in-introduce ti mechanization ti agriculture ti may sarod dagijay traditional nga mararamid ti panagtalon tatta tanong ngumato ti production tayo ngamin dagiti manalon tayo nalaing dang agtalonan awan iti hantay masapol nga surwan isodan no so iti Right Agri si kami dagijay mga introduce iti right machines, right technology, right farming. Babayan iti kasjay nga klase ti panagtalon gamitan tayo iti makinarya ngumato iti production tayo. Ngumato ti apitan da. Ngumato ti apitan da makina nga rodan ti agmula umado adi bilang ti maimula da. Nagbuya dyan ti video nga intidyo kanyak apot apay nga masapol ba nga ipulbura anda dyan pagbunubunan nga daga kunog kuma. Awan na tano ikabil da nga rod iti tray ajay tano nga pinpintas iti panagtubo da gajay bini. So hanang nga uso sa yun dyan ipurwa da dyan ti pagbunubunan. No kasdi nga min hanga wana ta baro nga rod nga technology ato yung June so tigamitan tayo tataka ajay rice transplanter. Then ajay barbaro tata
aji barbaro tata nga direct seed ren. So dagiti pagay may imula isunan nga hanga sabog tanim hanga may ibunubon. No kay di bukil nga imulmulanan. Tono nagtubulan ton kaslan to na iraep matlang. O nakita nga ro ti makina nagpintas ti pa nakaornos na DJ pa nakaimula na. Kan kasla nagpartak. Well, napaspasan ta iti may sa hektarya, may sa oras lang ngayon. Malpas tayo nga mamulaan ti may sa hektarya. So, aji kunak nga rod, digijay na maunlad nga kwata nga bansa like Japan, Korea. Kasi tigam gamiton dan. So, hantayo mga rod mabalin nga iyapan namin nga farmers tayo ijay Korea, ijay Japan. So nga, iyumay tayo lang digijay makina ito, yung tanong makita dahil. So, makita da ajay babay niti impabulod ti Department of Agriculture dagiti makinada kasama ti Isabela State University. So tuno Miyerkules agmula kami ijay gamiton mi ajay direct seeder nga makunkon. Maya sa ti mapandijay. Umay kay ijay ta adda ti libre iti pangaldaw mo ijay. Sige nga rod ko yan. At tapi may isa nga napintas nga nakita nga makina dito apay agbilag mo ton jay makina jay mismo nga taltalon mo malpas kapit. Yeah. Ajay baro nga dryer ti launching mi ajay ti konami jay ke RRD Robing Recirculating Dryer hanga Rodrigo Roa Duterte Robing Recirculating Dryer. So kaya dagiti barot ti agriculture tata nga ijay mismo namalpas nga ma-harvest ajay pagayon i-dryer damot lang ijay field din. So baba dagiti kasjay nga makmakina tata masapol nga ara-aramidon tayo ito yan tayo ti Pilipinasen. So nag-research tayo, nag-review and duplicate hanga research and duplicate review ta tinulad tayo lang dagiti ta ano mabalin nga nalakati agbalin nga nalakati production tayo. So ito nga mara-aramid dagiti and i-launch to ti Department of Agriculture adjun. Okay, sige, thank you very much Sir Eugene. Kahit nga ro, dinggan tayon iti sonata abo nga naputar ti 4-decade duo and in perform dan and in performing ko nakata siya member agam ti 4-decade duo and it's available now iti iTunes abo, Amazon.com kan Spotify.com. So lastly Sir Eugene anati may ebgam katigiti ag tumatalon nga kapagayam tayo nga dumdumay kita ta pakagatangan da dagito nga makina oranya ti aramidin da. Umay dalang ijay agri component yun. Si kami taga Arami Jayan, kanji Right Agri, Central Isabela Manufacturing nga membro ti agri component group, no? Then kakadwak na rudmat ito ni kakadwak tata ni Ma'am Sharon saka ni Sir Ray. Ta di may isang kadwami da di vehicle tata ni Mr. Vasquez, Romeo Vasquez. So kapandalang kas artista Romeo Vasquez. Pandalang ijay kontakin da lang ijay opisina or mabalinda ka mga tawagan tano sikati at porsyento ko yan hanga porsyento yun mabalinda ka mga ipasyar ijay Japan ikanda ka ti trip mo ijay Japan kaya kung sa dayta nga banag o sige apo kada kiti kaya nagumatan kada kiti kabaruan nga may apandala kanyag tapos makapasyara mo ijay Japan. Ayan ang arutan ka aruba dingken yung arut iti sonata nga naipaay kada kiti iti kabaruan nga panagtalon tayo. Sa bagong siglo, wala sa pawis ang pag-asenso. Pilipino, nasa tamang makinarya at sa makabahong teknolohiya, ang matagumpay na pagsasaka. Itaas ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Usugin ng gintong butil ang bawat hapagkainan. Sa tamang pagsasaka, munting kulay magiging dambuhala. Sa munting pagod dulot ay aning masagana. Pilipino, lasapin na ang pagbabago. Ang ginto'y nasa lupain mo, sabay ka na sa agos ng mundo.
sa tamang makinarya at sa makabagong teknolohiya ang matagumpay na pagsasaka. Itaat ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Busugin ng gintong butil ang bawat hapagkainan. Sa tamang pagsasaka, munting puhunan ay magiging tambuhala. Sa munting pagod dulot ay aning masagana. Pilipino, ito ang tunay na pagbabago. Ito ang tunay na pagbabago. Pilipino, itaat ang antas ng pamumuhay ng bawat Pilipino. Usugin ng gintong butil ang bawat hapagkainan. Sa tamang pagsasaka, munting puhunan ay magiging tambuhala. Sa munting pagod dulot ay aning masagana. Sa munting pagod dulot ay aning masagana. Ada itang arud iti sonata apo nga putar ken kinanta iti FDD para iti agri component ken pablang-blang kuwak palong na po nagsalimo mga minditi unag. Ayan, apo kat kumanta taong pa iti maisa. Apo, yan. Pangkingon. Yan, pagking iti live ta po Facebookan. Dayat nagan ay latest single tan. Ay naading ko na marik na malakuma, tirik-rik na kita nga agdama, nabayag gidin na pagpagopon ka, e maagkan sa tadi ka makadlaw. May sangal daw ngayon ta nagsabat, agkep-akep unay day tiriknak, imat matsyupay day to'y panagnak, tapno mapansin gwapo day to'y langat. Ay naading ko na marik na malakuma, tirik-rik na kita nga agdama, nabayag gidin na pagpagopon ka, e maagkan sa tadi ka makadlaw. Tuwit-tuwit, ay palsu-palsuit, ayat ko para samit, ken ading ko tumutwit-tuwit. O ading ko, awan meten patong mo, tabaran dilias na apgesen ading ko. Ay naading ko numarik na malakuma, tirik-rik na kita nga agdama, nabayag gidin na pagpagwapan ka, e maagkan sa tadi ka makadlaw. May sanal daw ngayon ta nagsabat, agkep-akep unay day tiriknak, imat matsyupay day ti panagnak, tapno mapansin gwapo day to'y langak. Tuwit-tuwit, ay palsu-palsuit, ayat ko ara samit, ken ading ko tumutwit-tuwit. O ading ko, awan meten patong mo, tabaran dilias na apgesen ading ko. Tuwit-tuwit, ay palsu-palsuit, ayat ko ara samit, ken ading ko tumutwit-tuit. O ading ko, awan meten patong mo, tabaran dilias na apgesen ading ko. O ading ko, awan meten patong mo, tabaran dilias na apgesen ading ko.
Okay, manulayan nga na po nga minuto. Iti na babati. 15 minutos lang inan. Kat basahin naman pwede kiti babasit pa ay kiti naut-uding messages. Hello Kuya June. Batiin ko nga si Elaika Domingo ng Ranyag, Ramon Isabela. Mosh, mag-ingat ka palagi. I love you. Mosh, kung nanamot. Ano, it's me, Ray Lopez ng Pagrangaya. Mga Mosh, ti tawaganda. Mosh, kung Mosh. Mosh. Good PM. Play yung nga po yung song na Sirok ti Salamagi. Salamat, Kuya Mi. Marina ng Santiago. Kuya Mi, kung nagaya. Shak, Shak na ito ni Marina di Santiago. Once again, thank you very much. Apo ko kiti bimisita kanyami dito. Kiti Right Agri Development Corporation. Ayan, agar-aramid. Apo iti kabaruan nga makinarya. Kasi kiti panagsik, bunubon, kumpleto ito. Nagmay ang buya ang video na. Okay, kablaaw man, kiti kakaduwak nga nagapu, nagbanit, itukak. Ni Jeff Ilo, John Ken, ni Auntie Rosie, nga agding-dingig hanggang naging gana inana una na madamatiluto dan apo na gimasan gana Jigo ni Jigo da ito safe trip ading Kubalong and Juviti Papanyu DJ Hong Kong. Enjoy your holiday. Kung na naman ng Marieta Romano Manong June tayo request ko nga asidigan nga pumarbangonan kanayon ko dumngag tata okay lang nga pag sign in mapatukar ko tayo request ko kapag ko makita niya request mo. Hello sir, good PM pakitog-tog man dyan. Massachusetts tayo nag-request from me. Wala ito. May samot apo. Hindi na mo ipagamo no sino isuna. Ni me, isuna ni me. I think I'm going back to Massachusetts. Anta kaya mo oray no dita mo. Padasin na. May kablaw man Uncle Jesse nga welding kin ni Aurel yung agpinpintor. Kan kanyami nga nakatukaw dito Sirok Tibayabas. Kas kumanmanong dialag lagi PM from Carmen dito Villamarso. Salamat po. Ay. Blessed Sunday everyone. Especially sa inyong dalawa, Manong June and Manong JM. Pakikanta po yung Love Yourself ni Justin Bieber from Asay sa Man of Arab of Jones. Okay? Asay, Buti ka mo rong speech. AK. Of Arab of Jones. Dan nagtistoy, hi ko na. Okay, last 10 minutes. Abo. Patasahin lang. Purihan lang mo? Purihan mo patasin mo lang. I'm going back to Massachusetts. Something's telling me I must go home. And the lights going out in Massachusetts. The day I left her, standing on her own. Ilang tambok. Trying to hitch a ride to San Francisco. Gotta do the things I wanna do. And the lights all went out in Massachusetts. They brought me back to see my way with you. Song about the life in Massachusetts. Speak about the people I have seen. And the lights all went out in Massachusetts. In Massachusetts is one place I have seen. I'll be going back to Massachusetts.
Okay, kumablaw ka pa ibalong. Hi there, kuyas. Pakike mo dyan ko na. Agor ka. Sige, Gordy, katigtay ko na. Hi there, kuyas. You two are so amazing. Ang galing-galing niyo po kumanta. And please play the song. Crazy for you. Para sa mga gaya kong papakatanga sa lalaking mahal na mahal ko pero may iba namang mahal. At sana po si Kuya no kumanta last week ng With a Smile. Ang cute kasi ng boses niya. Thank you. Wait ko po yung request po. Thank you and more power. It's me, Monique of Santiago. Crazy for you kanong. Saan mo dyan? Ayan, sad to say na wala na po kaming oras. We only have 5 minutes. Iso nga, pumakada kami na po. Kada ito ni Manong yung June. Kaya ading yung John Mark, pagpasensyaan yun, yung madimi nabasa amin nga message yun. Mensahe pakablayo ta. Uray, tadaman ti orasan. Uray, tadaman next week. Bumawi kami next week, apo. Katada kami tuman nga mang tati, anay salsalumi nga ragsak. Ken, katkatawa. Dito lang nga po 97.7 Sweet Radio, Santiago City. Dito nga rin ti maudi nga sunat kami para kada kayo amin. Para kada kita napipintas. Uray hanggang napintasan. O sige. Nagana sa nabiyag no si kaading tay mabuy-buyak. Dagos sa mabang aran kaunggan daytoy rikna ngaminta pintas mo awan pang ipadaak isut mang kayaw daytoy marik-riknak dayta nga is-isem mong ay pudno ang makabiyag kaslalin uno takalid mo akurso nadak takutis mo kasla porselan at pangyari ka sikat sabong murmuray daytoy matak nagpintas kanuading aglalo musikat umis-isem nagpintas kanuading ipatay ko taapabing nga isem. Nagana sa nabiyag no si kaading tay mabuy-buyak dagos sa mabang aran kaunggan daytoy riknak ngaminta pintas mo awan pang ipadaak isuk mang kayaw daytoy marik-riknak dayta nga is-isem mong ay puno ang makabiyag kaslalin uno takalid mo akurso nadak takutis mo kasla porselan at pangyari ka sikat sabong murmuray daytoy matak nagpintas kanuading aglalo lusikat umis-isem nagpintas kanuading ipatay ko taapabing nga isem nagpintas kanuading aglalo lusikat umis-isem nagpintas kanuading ipatay ko taapabing nga isem. Okay, that's all for today. Thank you very much once again for being with us. And this has been your Kuya June and your adik John Mark saying goodbye and God bless everyone. Sumaron na po ti programa nga Top 20 Countdown by DJ Hans and DJ Sam. Yes. 97.7 Sweet.